Welcome back sa ating channel. So today's video, mag-upgrade na tayo. First upgrade ng ating 3L 27.5 na mountain bike. Bumili ako sa Shopee ng handlebar. Wake ang kanyang brand. At nabili ko siya sa halagang 380 pesos. Dala na yung shipping fee. So ang sukat niya ay 780. So makikita nyo mataas talaga siya. So, ita-timelapse na lang natin para mas madali. So, let's go. So, may rice pala siya. Kasi ayaw ko ng straight kasi sa long ride, masakit sa likod. So, let's start. Early the next morning. Okay guys, sinabi ko na siya agad. Maganda na siyang gamitin kasi naka-rise na siya. Tsaka pinutulan ko na rin kasi napakahaba. Delikado sa mga highway. Baka sumabit. So overall, okay siya. Magaan siya. Mas magaan siya kaysa sa stock na steel. So, yun. So sa next video naman natin, ang i-upgrade naman natin is yung pedals. So dito na nagtatapos yung video natin. So kung nagustuhan niyo yung content ng channel natin, please do like and subscribe to our channel. So goodbye guys, peace out.